Bakit kaya pinahintulot ng Diyos na magkasakit ako? Bakit kaya ipinahintulot ng Diyos na mamatay ang mahal ko? Bakit kaya ipinahintulot ng Diyos na hindi maging maganda ang takbo ng negosyo ko? Bakit kaya ipinahintulot ng Diyos na may mangyaring hindi maganda sa pamilya ko? Yes, maganda po ang tanong na ito. Lalong-lalo na kung ipipick up mo yung words na bakit kaya ipinahintulot ng Diyos. Kumbaga, kaalinsabay ito ng tanong sa Ebanghelyo nung ketongin kay Kristo. Kung nais niyo po, gagaling ako. Bakit kaya ipinahintulot ng Diyos? So, ibig sabihin, God is still in control. Ibig sabihin, despite the sadness, despite the defeat, despite the hurt, you still believe that God is on His throne, na may control pa rin ang Panginoon. Kasi kung hindi niya ipinahintulot, hindi mangyayari yon. Nagigets niyo po ba yung point? Don't get it wrong, ha? Hindi ibig sabihin, yun ay kalooban ng Panginoon. Magkaiba yung yun ay kalooban ng Panginoon o galing sa Panginoon sa ipinahintulot lang ng Panginoon. Eh, Father, eh, bakit ipinahintulot? Yun ang misteryo. Yun ang misteryo na dapat mag-lead sa atin sa pagsik. Ano ba ang gustong ipakita sa akin ng Panginoon sa pamagitan ng problemang ito? Ano ba ang gustong iayos ng Diyos sa akin at sa pamilya ko sa pamagitan ng problemang ito? Ano ba ang gustong lumabas sa karakter ko ng Panginoon sa pamamagitan ng problemang ito? Ano ba ang gustong basagin ng Panginoon sa karakter ko upang mabuo niya naman ang isang bagay na gusto niyang mabuo sa karakter ko? Ano ba ang gusto niyang ihinto sa buhay ko upang maipagpatuloy naman niya ang gusto niyang ipagpatuloy sa buhay ko? Tama na ito'y misteryo kung bakit inalaw ng Panginoon, pero hindi ibig sabihin ng misteryo ay wala ng sagot dito. Hindi mo lang alam ngayon, ibig sabihin, yun ang ibig sabihin ng misteryo. Pero siguradong may magandang dahilan. Bakit? Inalaw ng Panginoon eh. Mabuti ang Panginoon. So ibig sabihin, pangit man yung nangyari, kung inalaw niya yan, may maganda siyang balakin dahil diyan. Na hindi natin marirealize kung tayo ay tatalikod sa Kanya. Brothers and sisters, tandaan natin, ang mga problema, ang mga sakit, maging ang kamatayan, ay parte ng buhay natin dito, ha? Huwag natin isisisi sa Diyos ang lahat ng ito, ha? Nakasisigurado ko na gumagawa ang Panginoon ng paraan upang iadya tayo sa lahat ng ito. Pero kung mangyayari man, huwag natin isipin inaapi niya tayo. Huwag natin isipin pabayaan ang Panginoon. Huwag natin isipin hindi niya tayo mahal. No. Kung ialaw man niya, sinisigurado ko sa iyo, may biyaya siya na hindi natin makikita kung tayo'y magtatampo sa Kanya. Adam, pwede namang manalo pa rin yung mga Israelita. At yung gusto niyang impart na message sa kanila ay mag-gets pa rin nila, di ba? Father, pwede namang hindi ako magkasakit, di ba? Tapos, ma-strengthen pa rin ang faith ko sa Kanya, di ba? Father, pwede namang makuha ko yung gusto ko sa panalangin ko at ma-realize ko pa rin yung Kanyang gusto, di ba? Kung bakit ako nagaganon? Kasi masigurado ko, based on our experience, na mas kumikintal, mas umuukit sa atin ang isang lesson if we are learning it the hard way. Kaya nga may expression, learn it the hard way. Pero usually, it's the better way. Yes, masakit yung maloko ka, matalo ka, magkasakit ka, mamatayan ka. Pero kapag katulad din ng example ko, kahit naligaw ka na, pupuntahan mo pa rin, ay, mga kapatid, kung kahit na nasaktan ka na, na-disappoint ka na, lalaban ka pa rin, mag-move on ka pa rin, sasampalataya ka pa rin. Sinasabi ko sa iyo, you will realize greater blessings. Blessings that are greater than those blessings na nare-realize natin when everything is fine and okay sa buhay natin. Mas marirealize mo, mas paniniwalaan mong ang pagmamahal at kapangyarihan ng Diyos sa'yo. Naisip ko nga, through the course of Jesus' ministry, naririnig ni Pedro, nagpapatawad si Kristo, pinatatawad kita sa iyong kasalanan. Narinig ni Pedro yun, kasakadama niya si Kristo eh. Pero I don't think masyado niya na-appreciate yun. Pinaka na-appreciate ni Pedro yun nung siya'y magkamali sa Panginoon at siya'y pinatawad ng Panginoon. Iba na kasi yung karanasan. Siya na talaga yung nagkamali at siya na rin. Yung nagkulang siya na rin. Actually, yung nasaktan. Kaya't yung lesson na yan, na-impart kay Pedro at hindi na niya makakaligtaan. Yan. Mga kapatid, ito sana ang hilingin nating biyaya sa banal na misa. Sapagkat higit pa sa ma-achieve natin yung mga blessings na gusto nating ma-achieve at inihiling natin sa Kanya, at mas lalong higit pa sa rason niya kung bakit may mga blessings na hindi niya ibinibigay sa ating buhay sa ngayon, hanggang ngayon. Higit pa sa mga reasons na yan, ang pinaka gusto ng Panginoon ay ang mapalapit tayo sa Kanya. Yung magkaroon tayo ng malalim na relasyon sa Kanya. Kung makatutulong yung mga blessings na hinihiling natin, ibibigay niya yan. At ang sabi ko nga, kung makatutulong na i-deprive niya tayo sa mga blessings na gusto natin, ang gawin niya yan. Kung ang magiging resulta niyan, batay sa Kanyang grasya at paggabay, ay mas aakinin natin siya sa ating buhay. Ito sana mga kapatid ang ating ipagdasal na biyaya upang dumating man ang mga problema na natural lang na darating talaga, huwag tayong mawala ng pananampalataya sa Kanya. Hanapin pa rin natin kung ano ang grasya na ibibigay niya at nakalaan mula sa Kanya.